Zombie Apocalypse. Good morning po sa ating lahat. Nandito pa rin tayo sa may Barangay Guyuden, Santiago Island, Bolinao, Pangasinan. And for today's race guys, I am TB category tayo. Exclusive for all Barangay Guyuden bikers only. Yan guys, so para lamang ito sa mga taga Barangay Guyuden at pinaka-exhibition race na po ito ng ating barangay at ngayon po ay fiesta ng Barangay Guyuden. At yan nga guys, nagsimula na itong ating MTB category at nagkabakbakan agad itong ating participants. So bali 2 laps po itong ruta ng ating mga participants at medyo marami-rami din ang sumali guys dito sa ating race. So good luck po sa inyong lahat guys and ride safe. Shoutout po kay Boss Joey Carillo na nag-imbita ulit sa akin dito sa Barangay Guyuden guys, at kay Ma'am Jeannie Caligtan Camba sa patuloy na pagsuporta sa ating mga ina-upload na video. Shoutout din kay Madam Mary Jane Alferez. Pinapakumustahan ka na Madam ng ating mga bikers at magpa-race ka na daw po ulit dito sa Infanta. Gusto ko rin pong pasalamatan ang mga sponsors ng ating race dito sa Barangay Guyuden, kay Madam Sharon Garin, sa ating Honorable Mayor Alfonso Celeste, Municipal Councilor Jonomer Anong Kaasi, Mr. Michael Kaasi, ex-Vice Mayor Elias Kibay, Municipal Councilor Jobin Kaasi, and Municipal Councilor Jesus de la Cruz, and ang ating ski chairman and Barangay Council of Guyuden, Mr. George Kaasi, Bonmar Cacho, Isabel Clave, Mrs. Lisa Kaasi, and ang ating Barangay Captain, Kapitan Persobal Kabungan, and ang ating ski chairman, Ma'am Isaiah Thomas Gumangan. At shoutout na rin po sa sponsor ng tubig, ang Rowenas Water Refilling Station. Maraming salamat po sa inyo Madam and God bless po. Shoutout din po kay Ma'am Glyza Kabungan. At syempre po, hindi natin makakalimutan si Madam Fee Kaase na nagpakain po sa atin ng tanghalian guys. So salamat ng marami sa inyo ma'am at napakasarap po ng inihanda niyong pagkain para sa amin. God bless po. Shoutout din po sa ating mga tropa na patuloy na sumasabaybay sa ating mga ina-upload na video, kay Boss Brian po, kay Sir Paulo TV, at kay Sir Ridge Canayon. Maraming salamat sa inyong lahat mga idol. So back to race na tayo guys at wala pa rin nakapag-breakaway hanggang sa mga sandaling ito. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin po, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 banatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo din ngayon mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak All Bikers, pwede kahit sino, mga brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, maging lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin po, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20
20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di ngayon mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Team Kapadya Call Bikers, pwede kahit sino, mga brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Sumama dito sa aming karera, tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin po, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di ngayon mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Team Kapadya Call Bikers, pwede kahit sino, mga brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Sumama dito sa aming karera, tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin po, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di ngayon mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Team Kapadya Call Bikers, pwede kahit sino, mga brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Sumama dito sa aming karera, tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin po, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di ngayon mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Team Kapadya Call Bikers, pwede kahit sino, mga brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at huwag na huwag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Sumama dito sa aming karera, tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin po, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di ngayon mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Team Kapadya Call Bikers, pwede kahit sino, mga brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon, huwag
kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at wag na wag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Sumama dito sa aming karera, tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin po, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo din ayun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak Call Bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at wag na wag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Sumama dito sa aming karera, tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin po, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo din ayun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak Call Bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at wag na wag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Sumama dito sa aming karera, tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin po, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo din ayun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak Call Bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro at wag na wag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Sumama dito sa aming karera, tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin po, handa na ba ang lahat? Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo din ayun mahalaga. Ang importante, ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak Call Bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka doon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw, mag-enjoy lang sa laro
at wag na wag kang bibitaw. Huwag sumuko hanggang laban hindi pa rin tapos. Kahit pawis ay umagos, magtiwala ng lubos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. 20-20 digmaan, masaya dito. Manalo o matalo din ayun mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Team Kapadya Call Bikers, pwede kahit sino, mga brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating ka dun. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang mitihin mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mabuti kung anong tamang galaw. Mag-enjoy lang sa laro at wag na wag kang bibitaw. Huwag sumuko. Ay, bangun naman na! Si Ten! Ay, bangun naman! Magkasabihan ng dalawa. Habol mo na ako, habol. Oo, ingat guys, ingat. Dalawa yung nakong mo guys, dalawa. Kaya baka hindi ka ako makaabot sa finish line guys. Oh, ano yan?